kukuha kami ng gabi sa lupa namin. So, try namin na umikot din. Malay mo yung mga boys. Charing. Andiyan yung may-ari, oh. Oh, fine. So, ngayon lang kami magpapaalam kasi dumating siya. Yun talaga yung purpose. Kukuha kami ng gabi sa lupa namin. So, try namin na umikot din. Malay mo yung mga boys. Charing. Ano rin? Batagbag ka pa ba? Dito lang kukuha ng gabi. Kanda mo, nagbagpa ako. O, yan. Sunod-sunod na. Take it for a ride, let me take it off your mind, cause you know it's a sin. Welcome to Paradise, kung saan... Wasn't getting Ano? Welcome to Paradise, kung saan maraming kalalakihan. Ayun, maya-maya konti, makikita nyo ang liwanag. Oo! Hindi ito pa Yan, pwede dyan. Dito, pwede, dito. Dito na lang. Paano natin kukunin yan? Kami sa lupa namin, charing, kahit hindi. Mangunguha kami ng paunan namin mamayang gabi. So, ituturo ko sa inyo yung pwedeng igata sa hindi. So, yung mga talbos, pang pang sabaw or may kalamansi. Pero yung kukunin namin yung panggata. wasn't getting old. Kung ba talaga? Hindi nga dyan. Iba man yung naingod. Yes, sa akin. Magnanakaw ka. Magnanakaw. Wala na kayo. Baba na. Para imod ka mo. Ay, nagkamali talaga ako na sa... Tuni, baba na. Siyempre, magnanakaw. Kuha sa camera. Oh, may take na naman. Bilik na nota meron. Dali! Ganyan lang yun. Dito na yung mga chicks. Ayan, ito yung pakulan namin. Up lang. Baka malalim. Tara dito. Ayan. So, ulamin namin ito mamayang gabi. Bawal magutom ang mga bakla, kaya mga kami. Yes. Hindi pa naman kumakain si Rika ng mga kain-kain lang. May babae talaga. Ito ganito. Yung mga matanda. Paano mo malalaman pag matanda? Yung mga matanda nga. Yung kukunin Matanda na. mo. Uy, paano ba? Paano mo malalaman pag Ganito matanda? kasi yun, oh. Paano mo? Yung mga mayayamang. Paano mo malalaman kung matanda? Hoy! Ay, kapatid ko. Oo. Andito yung hipag mo. Kapit ka. Ito, oh. O, ganito, oh. Tingnan nyo. Oh. Butol. Bak dito ka, maklapit ka. Ayan, kumukuha kami ng gabi para ulamin namin mamayang gabi. Tsaka mabilis lang siya. Kasi sa lupa namin siya. Actually, magnanakaw talaga siya. Oh, pero wag nanakaw talaga kami dito. Sa lupa namin. Sa lupa namin. Andiyan yung may-ari, oh. Yari. Ayun yung may-ari. Oh, fine. So ngayon lang kami magpapaalam kasi dumating siya. Yun talaga yung purpose. So nakuha kami Tata Paela. Basta ako wala akong hinawa. Ha? Hinawa kami sa ako. Ala! Magpapapreso daw kami. So ngayon lang kami nagpaalam kaya Nakakahiya ka. so kukuha na kami. Pinakuha mo pa kami dito, tapos hindi mo yung pala sa lupa. Hindi, pinento ko lang yun. Basta magtatayo na kami, huwag na kayong mahiya kay Tata Pael. Magpaalam na tayo ngayon. Parang nabutol kami. So ganito lang, oh.
Huwag naman yung madami daw. Yung hilahin nyo lang. Ayan, ganyan. At tapain, pwede na kayo kumuha. Paano pala yung hinatakan, tutubo. Oo naman, hindi naman siya ano. Tutubo siya ulit. Dito lang, yan. So pipiliin mo para hindi masayang. Huwag naman yung matanda. Grabe ka, matanda, Okay, ina. Hi, si Adina! Napak. Kuha. Ate Sigo. Kabahan. Madami na. Hindi, ang kunti pa nang dito. Dito lang tayo parte o parang hindi tayo pakulong tatapain. Grabe, ganito talaga ko yung buhay sa puno. Yes. Ito yung lifestyle. Hindi katulad sa Maynila, bago ka kumuha, makakuha ng ano, bibilihin mo. Dito nakaw lang. Ayan. Oh, nga arte nyo naman. Iba talaga pag may mga yaya. Diba supportive yung may-ari? Dito daw. Oh. Mamaya na, be. Alam ko may katulong ako eh. Okay, sorry. Asa na yung tutulong sa akin? Di ba vlog mo to? Di ka nga oh. Ba't ka kasi nagbag? Eh kasi nga akala ko malayo po. Ito bang purpose ko dito? Oo. Ito talaga yung purpose ko eh, magbitbit eh. Ito. Madami na ba to? Pabida queen! Ano yung kinukuha mo? Kasing kati mo. Ay! Pabida queen, konting trivia naman po dyan. Alam niyo ba ang gabi? Ano yung gabi? Ano yung gabi? Yung gabi, minsan, sa kapitbahay mo yan, kaibigan mo, yung mga makakate, tulad mo, Ay! I ride and I move and I move and I, yeah. so ayun, matatapos na kami, may pang-ulam na kami. Ay! Yun talaga yung purpose. Yun talaga ang purpose niya. Ang laki niya. Ayoko na, nangangati na ako, na parang madami na itong ano namin. Hindi, kasi namita ako. Sakto na ba to? Okay, ayun. Finally, we're done. We're done na sa pagnanakaw. Charot. Tingnan niyo ba kami I know what you're feeling. I'ma take Ayan. Sino yun? Linis! Oh, ando pa pala yung kababata ko, yung may-ari. Nagkikinakaw kami, ha? Ayan. Okay na, thank you. Thank you po! Tama yun. Ulitin mo nga. Tama na nga, hindi ko na kaya. Ayan. Ayan, tapos na kami kumuha. So, doon na lang tayo mag-vlog kasi lumulubog yung paa ko. Ayan o. Ayan yun naman. Look. Tama na nga. Ikaw kinuha mo yung chinela? Bida queen! Oh, Ano mabibida mo ngayon? ang may bida ko yung paano magnakaw ng ano. Kailangan mas marami kayong kasama para may lookout. Ano yan? Ito yung gabi. Wow! Gabi kung saan kasama pa rin kita.
Paborito ba yan ng mga bakla? Oo naman, lalo ka na. Ay! Gusto niyo, parang gusto namin yung madilim. Oo naman, kagabi, di ba? Nasa diliman ka habang nagpa-flashlight ako. Parang ang dami naman yan. Oo, kasi marami tayo ngayon. Ay. So gagataan natin ito mamaya. Parang hindi naman po nakakahiya sa may-ari. Ay, wala. Ay, wala. Bilisan nyo na kasi alam nyo na, ninakaw lang natin to. Okay na. Nakikita mo ba? Cut. So, ayan. Finally, nakalayo na kami sa may-ari. So, tingnan natin mamaya, lulutuin to na Rika. Kat na. Or ako. Hindi. Ang alin? Hugasan pa? Oo! Akala ko yun na yun. No, burarog pa dito sa, sa ratan. Biyak ka Ano ba yan? Oh, i-vlog nyo. Hindi pa pala. Parang lugi ako ah. Parang walang tubig. O, teka. Oh, ayan. Hindi pa pala kami tapos. Akala ko ilalagay lang dyan. Lilinisan pa pala namin bago namin painitan. Ano ba yan? So, nakalimutan ko talaga yung process. Siguro nga dahil laking Maynila ako. So, hindi ko na alam. So, hugasan natin dun sa may kali or kanal. Kasi yung kanal namin dito, malilit lang yung tulad yun. I let you show, don't let you in on my life. So, dito daw, hugasan. Katawan lang naman kasi hugasan pa namin ito mamaya. So, yung Wala. katawan lang daw yung hugasan. Katulad nito. Okay. Ayan, ganyan yung katawan, yung hugasan dito. Parang nga, ito ba? Ano to? Ano ba kami? Wala. And I move, and I ride, and I move, and I move. Ano? Gusto mo ba yan? Ayoko na mag-vlog. Gusto mo yan, di ba? Ayoko na mag-vlog. Ang daming proseso pala nito. Sabi ni Rika, easy ano daw to. Parang talian. Parang Kailan to kailangan ulam niyo eh? Ano, tulungan. Sutal. May tulungan naman ako. Hindi mo kung amata yung mga gahapon yung tulong. Yun, pinagalitan pa ako. Pinagalitan pa ako ng mga pinsan ko. Yan. Hindi ka ba, dapat ayun pa oh. Meron ba? Ano ba yan? Kung na kaya maglinis, hindi ka dapat naghahawak ka ng cellphone, naghuhugas ka rito. Ay. Dapat multitasking ka. Ay. Sana all videographer na taga-hugas. Diba? Dapat ganon. Nag-edit na, naghuhugas. Kailangan ano. Sige ako na. What our friends are for, Rika. Hugas ka doon. Pinahin ko na nga. Dapat doon ako, tumabi ka dyan. Ayan. Ayan sila, oh. O, dito ka na, Rika. Ay, talian mo na lang yan. Kumuha ka ng pantali. Ayun! Kumuha ka ng pantali ako yung pantali. Dali na lang. Ayan, sinot ha. Ayan. Kakapagod pala ito. Wait lang. Ano, Kars? Ano? Ang alam ko mag-ano ka dito eh. Hindi okay na. Nandyan ka na eh. Parang hindi na muna ako mag-vlog. Hindi mag-vlog ka. Ang kati. Ano to, batuan? Hindi ah. Ano? Nagawang ano lang. Pero sa ibang probinsya, kinakain daw yan. Talaga ba? Oo nga, katulad sa Cagayan. Nag-ano yun eh, nag-viral yan. Kinakain yun eh. Ang ganda naman dito. Pinagawa ko sa'yo! Sigawan mo niyo. Hoy! Ang kati
kati-kati. Parang si Rika. Parang si Rika. Nararamdaman ko yung kati ng ano, parang si Rika. Dalawahin natin kayang ano, tali. Tika muna. Pero pa kumukuha doon ng nyog. Ayan. Yan. Patingin nga ako. Huwag mo nang tingnan. Hoy, Kuya Rico, ilangin mo na to. hawakan mo Ano to. gusto mo basagin? Wala na, oh. Wow. Ano? Ano lasa, Sprite? Here, you want? You try? Hindi nyo, makan mo Want to try? Come on. It's juice, buko juice. What? Walang straw. Hindi nyo. Ay, ma. Oo. Ano sambado so? Oh. Mahulas ang kanya. Ito na nasa baso. Rika, mataka kami na. Sundong. Wow, what can you say? Game na, game na. Makuha ba yan? Yummy! Oh, hindi ko na alam dito. Uy, tumabi ka dyan. Baka matuputo ng paa mo. Wait lang. Yung ano, kasabukon nyo. Ang kati-kati na nga. Kasi ang sarap ng buko. Ano ma? Ako hindi. Ano sa... Kapan mo hugasan. Uy, nasa yung panali. Sabay ka sa araw. Akala ko na diretsyo na yan. Ikaw yung panali. Ayun o. Okay. Gusto mo yan. Ayun o, kumuha ka. Kaya yun o, ang kate mo. Saan pa? Ito? Tali. Sa baba niya o. Sa baba. Talaga, may kita niya. Hindi ka, sa ano. Ayun o, kumukuha o. Alam mo. Next spot, manghingi tayo ng... Asa ba yung Rika yung sinabi ko sa'yo? Gumawa ka ng tali. Andun o. Hindi po kita nagbibideo ka. Kailangan mo multi-tasking sa dyan. Sorry naman. Lobat na to, ma. Yan, ilalagay na namin, papainitan namin yung gabi. Ayan na. Yan, dito namin ilalagay. So, ganun pala. Hindi ko alam. Yan, with my beautiful cousin, Miss Antonia Esquera. Ayan, ganyan. Thank you so much bago po siya gumala ng Sursagon. Ayan. Yan. Tapos aantayin namin mamayang hapon. Pag medyo tuyo na, yun, tatanggalan na namin siya ng balat tapos lutuin namin. So, see you later. O, naririnig yung mga kapatid ko, hindi na ako pinag-yosi nila. Sayang daw ng yosi. Oh. Ayan sila, oh. Ayan sila mga nagchichismisan. Maraming sinampay. Ayan. Uy, may buko. May buko kayo? Ay, ganun. Siyempre, I'm doing for my ano. Ano nga, yosi na naman. So, ang dami ko ng ano, mga sumpa. Mga suon, ano, 139. Oh, so stop na natin yung pag-yosi kasi nga, nagagalit na sila. O, patayin na natin yung video kasi puro sila ano, yosi topic. Pabida, pabida. Anong ginagawa mo? Hinihiwala yung dahon tsaka sa tangkay. Kailangan balatan ng nasa tsaka mag-ano kayo, Love. lagay kayo ng mag-gloves kayo kasi nag-umikikit ng kulay. Kuya Dick sa cement Sabi ng nanay ko, ang dami niyo daw alam pag naglagay po kayo ng gloves. Ako doon, wala na yan ako kuhan. Yabi na. Dali, lugdudan yung sininto. Oy, susukat na tayo ko dire sa luno. Ka nang mag-inarte. Madaghan mo. Dami daw kayo Ang alam. mga pagaan pagpanitan lang ka, ay, kadali. Actually kanina hindi nyo na nakita. Nag-ano na yung tatay ko ng gata. Tayo. Pabida girl, ano yan? Ito, nagluluto na tayo ng gabi.
ginisak ko muna siya, tapos saka ko linagay yung tangkay para maluto muna una. Saka yung dahon later. So, tingnan mo na lang later, tapos tikman mo mamaya. Ay. Tikman nyo. Kung kaya mo tikman, yung masarap ko yung go. Go. Hello pa. Wow. Ayan. Kailangan ganyanin siya. Kasi pag hindi mo siya ginanyan, walang mangyayari. Alam mo yan, ganun pa rin. Oo. So para mas madaling Maluto. lumambot. Yan. Mas madaling lumambot. So yun, kailangan pabida ka lagi. Kahit pagod ka na, pabida ka lang. Yan. Mamaya kung ano yung result, kung masarap ba o hindi. Kung matikman mo, yun, masarap syempre. O yung bata, busy kasi yung naging video. So, nilagay ko na lang, ako na lang, nag-adjust. Sinilagyan ko rin pala ng sili. Pag kayo yung bahala kung gusto niyo ng siling labuyo o siling ganito lang. Ito lang kasi nilagay ko kasi para makakain din yung mga chikiting. Ayan. So, antayin na lang natin. Kasi naluwang ko na rin siya ng magic sarap. Baka naman. So, antayin yung gata. Tapos yun na. I know you like that, I know you need that. The way you're moving your body, don't need your feedback. I know it makes sense, don't know I play pretend. I guess I see